today magcha-challenge tayo ng 200 peso makeup challenge. So, start natin sa BB cream. So, gagamitin ko yung BB Holic. So, 25 pesos lang naman po. Yung shade niya light. So, lagyan natin dito. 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 Gamitan na lang natin ang kamay. Ayan. Spread lang. Pag naglalagay ng mga foundation o kaya ng BB cream, mas maganda kung nakasmile. Diba? Kalimutan ng leeg. Pero bago ako naglagay ng BB cream, naglagay na ako ng moisturizer. So, hindi ko na siya sinama sa 200 peso makeup challenge. Kasi, importante naman talaga na kailangan bago ka maglagay ng mga ano dyan sa mukha. Kailangan naka-moisturize ka. So, yan. Then, sa ating kilay, ilalagay natin yung kasama nung palette ng Nichido. Yung 100 pesos na nabili ko. May kasama na siyang for eyebrow. So, ito is from Nichido. Yung shade niya, taupe. So, start natin sa kilay. Sa eyeshadow, gagamitin natin ito. Yung ngayon nabili kong 100 pesos. So, ilalagay muna natin. Siguro gamitin muna natin as base itong color na to. Gagamitin natin is yung next na gagamitin natin is yung brown. Ito siya. Tapos sa eyelid, gagamitin natin it's yung parang yellow. Ayan. Ayan.
Tapos dito, sa ilalim nito, gamitin na lang natin to. Itong medyo dark brown. Tapos, sa highlighter, siguro gamitin natin itong, eto. Gamit na lang tayo ng finger. Sa highlighter, gamitin natin ito. So, isin lang natin. Blend lang natin. Next na gagamitin natin is pang highlight. Highlighter siguro itong white na lang. Lagyan natin. Pwede. Tapos sa blush on, gagamitin natin itong color na to. Gamitin natin ng highlighter ko. Kamay na lang. Tapos sa lips, gagamitan ko muna siya ng lip balm from Careline. So, 60 pesos lang naman to. Pwede rin natin gamitin na, siguro para rin magkakulay yung lip balm natin, is gamitin natin tong color na to. Ito, yung pink. Tcharam! So, ito yung 200 peso makeup challenge. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo. And then, like nyo. And share nyo rin yung video ko. Thank you!